again, Anra Bago. If you're first time here, don't forget to hit the subscribe button and of course like this video and comment down below. Today, we will not gonna do a video reaction kasi pagbibigyan natin ang request ng isang kaibigan natin, matalik nating kaibigan sa YouTube na si Cherry Liver. Yeah. He requested banana challenge without using hands. Eating banana challenge without using hands. Pero, syempre, hindi tayo nag-iisa. Idadamay natin ang isa nating kaibigan na si Annie Cart. Ayan, si Ate Annie Cart. So, yan na. Hawak na niyang kanyang banana. So, ito na rin ang aking banana. Banana o banana? Wait lang po, ha? Iseset ko lang ang aking camera para makita nyo ang aking pagkain. Don't mind my background, guys, kasi nandito ako sa aking room. Ayan. Ready ka na ba, Ate Annie Cart? Ready ka na? Ready. Ayan, walang gamitan ng kamay, ha? Yung kamay sa likod, ganyan, sa kamay. Yung kamay sa likod, ganyan. At the count of 3. Ano ba itong pinagagawa natin? Jerry Liver, this is for you. At the count of 3, wait. At the count of 3, let's go. In 1, 2, 3, go! Ang dami. John. Huh? Ang bilis! Ubusin ko to. Wait lang. Wow! Hindi! Ay, naka, ang tagal. Tagal mo. Basta ako. No more. See guys, no more. Ang rabago na finish. Ang rabago. Hindi pa yata nangalaan. Grabe ang bilis niya, guys. Nagbabalat pa lang ako tapos na siya. Hala, may isa pa siya. Meron din ako dito isa. May isa pa ako dito. Hindi siya nakisabay. John. So, banana. Ang hinam. Makailan ka na ba? Hindi mo tapos? Jerry Liver, this is for you. Isa pa ha? Sige. Annie Cart is so fast. She's very fast.
So, ayun guys, kilala nyo na kung sino ang unggoy sa aming dalawa. Ayun. Okay, go! Go, Anikart! Go, go, go! Oh my God. Ang usapan namin guys, isang piraso lang. Usapan namin, Sir Jerry Liver, we talk about it that we can eat only one banana. Only one. But now we have two. And then she ate another one. So she ate 3 pieces of banana. So now you know guys who is a monkey. So ayan, nabilaukan siya. So ayan, I hope Sir Jerry Liver will like it. I hope you are happy with this one. And yeah, sana napasaya ka namin. Ang hirap mag-English. Jerry Liver, you're 1 million worth now. 1 million, ha? So that's it guys. Thank you so much for watching. And of course, huwag niyong kalimutan si Ate Anikart. Ayan. Mag-subscribe na rin po kayo. May YouTube channel din po si Ate Anikart. At siya po ay kaibigan din po ni Sir Jerry Liver. Kaya hinamon ko rin siya. Ayan. So, anong masasabi mo Ate Anikart? Ayan guys, kilala niyo si Anikart pagdating sa mukbang, sa mga challenge na yan. Sige, hamunin niyo ako at lalabanan ko kayo. Sige lang, comment down below sa notification ni Andra Bago. Ayan. So ayan guys, thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa amin, mag-subscribe ka na. And don't forget to like this video and comment down below kung ano masasabi mo. And ayan, kung gusto nyo pa ng isang mga request dyan na mga challenge, just message us. Ang yabang. Message nyo lang kami at gagawin namin. So see you all again next time guys. So thank you so much. Huwag nyo rin pong kalimutang panoorin ang aking mga video reaction. And of course, don't forget also to subscribe and Sabi Thoughts guys. Ayan, thank you so much. Bye bye everyone. Thank you Ate Anikart. Thank you. Bye bye.